Nag-stream yun. Hindi. Tamsa. Salamat. Kumusta? Sis Kati. Liwat nimo. Salamat. Kagwapa. Unsay si Miss si Nice nag ano sa akin ng ano, mag-greet daw ako sa kanya ng happy birthday kaya yun. Happy birthday, nice. God bless you. God bless you always. Love. Nakakawala ng pagod kapag kausap kayo. Oo. Nakakawalang pagod pag kayong kaharap ko. Kumain na kayo. Sige. Maglilista ako sa mga ano eh. Pagins. Mauna ka. Oo naman talagsa. Tagsara man na. While ligo. Big shout out Winnie and family. TC Roman. Big shout out sa iyo. Kanina ka pa. Liwat nimo. Karon ra ko. Dili. Way karigo, waray kuro karigo.
Sige la, biswaray kuro karigo. Waray man kasapit. Wala namang katabi. Pagod eh, hindi pwede maligo kasi pagod ang katawan. Pwede. Tumboy tingnan. Parang hindi no. Sumayaw na. Sumayaw ka dyan. Ikaw na lang ang sumayaw, si Scott. Salamat sa pagbisita. Kaya nakaano, Atayr. Agoy si Sis Binwini and family. Na agoy na pud ni. Akin. Manipis. Unsay manipis, rampanag dyan. Tara, manayaw ta sa pista. Wala akong tugtog katulad sa inyo. Hi, Makmak. Hello. May tupak ngayon si Tinupak. Hi. Rampa. Osma. Inaabangan ko rumampa si host ngayon. Hello. Pagsayaw na diha ba? Naunsa man ka diha? Dili pwede magsayaw. Wala akong tugtog. Si Osmar mayroon. At saka si kayo yung mayroon tugtog. Kaya yun, rumarampa kayo. Pagdali host bira na, wa man ko'y tugtog. Naunsa man ka diha. Hello, mega shout out, Brother Alberson. Kumusta ka, host ito? Okay lang. Nawawala ang pagod kapag nandyan kayong lahat. Chika-chika. Nawawala ang pagod kapag nandyan lahat ang barkada.
Kumusta ka, host? Okay la, Brad? Ikaw, kumusta? Kumusta na? Kumusta na ang mga bisita mo? Dito lang, always. Salamat, salamat. Kumusta na? WH mo, kumusta na? Ako nga niliog didi maulol. Pag may ano, pag may sakana, pag meron tayong ano, tugtog, tayong dalawa sasayaw. Si Waray-Waray, si Oscar sasayaw, at saka si Sis Binwini, at saka si Nice Nice, at saka si Makmak. Sabay-sabay. Sinong napapasaya sa iyo ngayon? Lams na nandyan, nanonood. Hello, baby. Hello, baby penguin. Kumusta? Siyempre kayo, samahang matibay, masamahang matibay, at saka all in one. Salamat, salamat sa inyong lahat. Salamat sa Huwag kalimutan. Nasaan na yung momo mo? Lalabti si Raman. Ilabas nyo na ang mga momo nyo. Pati yung mga alagad nyo. Pahingi ako. Thank you. Okay, wait lang. Pila gusto mo? Lahat ng mayroon ka. Salamat, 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 salamat. Hindi ako sasayaw, kakanta na lang ako.
Salamat sa YT mo. Salamat Anashka Ramancha. Agoy, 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 usa ka buok, duha ka buok, tulo ka buok. Salamat. Usmar, nasaan si si Oscar? Sure. Ipag-lula ang host please. Ha ha ha. Biga shout out Treya Quad. Panis. Q. Sa linya. Agoy, agoy palagi lang naman yan sa linya. Hindi nagsasawa. Papasok ka. Sadik TV. Temel. Salamat, salamat. Salamat sa pagbisita. Maraming salamat. YT Alberson, salamat. Sadik bin Winnie.
Sadik TV, Binwini, Idol. Waray-waray chan. Captain Mustana, hello my friend, hello Miga, shout out, thank you, thank you, thank you, thank you for coming, thank you so much. Oscar, si Oscar Yahoo nasaan? How are you? I'm good, thank you. How about you? Welcome my friend. Maraming salamat. Captain Mastana. Shishi. Kapahal, Oscar. Upaya di daha, Oscar ha. Sunto kunta ikaw, Oscar. Papahus, talagsala, Oscar ha. Talagsa, ayaw pagmuguha ha. Ayaw pagmuguha, talagsala ito. Minsan lang. Kapahal, sadik, kulong. Nangungumustay hai mo. Sin love you host. Hehe. Salamat yung may tupak dyan. Salamat Oscar. Welcome my friend, sabi ni Captain Mustana. Very nice. Salamat. Thank you so much Mustana ba yun? Sorry Captain Marvel.
Ngayon lang yan. Love you, host. Hehe. Suportahan kita. Pero kunin ko muna. Ano, anong imo kukuhaon? Balik ko ah. Utang laan ay utang. Pag kumadto ka na ha, ano, pag kumadto ka ha, probinsya, sige, sige. Salamat, salamat. Salamat, Oscar. Salamat. Salamat sa suporta. Ninja, nice. Ang ganda naman ng pangalan, Ninja. Nice. Salamat. Hindi kasi umaga, busy. Waray ako di dihabalay. Adto ako balay na alaga.
Salamat. Harayo pa nga ni. August pa. Ano pala ngayon? June. Saan na yung lekom ko? Nawala naman yung paborito kong lekom. Ito na lang takbong. Dalagita ka dyan. Garter na lang, garter. Oscar Angela. Love you, waray, waray. Sino na naman yan? Love you, waray, waray. Sabi ni Oscar. Albertson, YT. Dalagita ka na, ining. Advance happy birthday sa'yo. Ha, ha, ha. Salamat. Si Mac Mac. Kailan di bumuhos? Baliktara yung kalendaryo sa isinta.
Waray na dibo-dibo. Adiringayan. Ochinta. Yehe! Yehe, Brother Mel TV. Salamat. Maraming salamat. Oscar, thank you. Parongon yung ano. Chika-chika muna. Niyan nakaturog. Niyan nakaturog. Kat-kat. Ipadala ko na lang dyan. Upaya ha. Bantay ka dyan, Oscar. Suntukon ta ikaw, pagwaray. Bantay good luck. Ayan, masarap yan sa luyot. Tapos ano, pakapinan muna ng ano, sa loyot, at saka puso ng saging, kamway. Haluan mo na rin ng ano, ng bulokon, dagmay. Yan, masarap yan. The best food. Nakakain ako ng saluyot. Masarap yan. Pag pumunta ka sa Leyte, magdala ka ng saluyot. Maraming saluyot sa inyo eh. Sa amin, walang saluyot. Ha, hindi ko pa na-try yung pusong saging na may sitaw. Paano lutuin? Saging ng may sitaw? Ginisa? Hindi pa namin na-try yun. Next time sabihin ko si Scotty. I-try namin yung puso na may sitaw. Paano lutuin? Hatukan? Hinatukan? Magdam. May buto pala yung saluyot. Itanim mo sa inyo, host. Parapihin. Sige, magdala ka ha. Siguraduhin mo lang. Magdadala ka ng buto. Paano lutuin yung puso na may sitaw? Igulay yung saging na may sitaw.
Pakuluin ang tubig bago ilagay. Pakuluin ang tubig bago lagyan ng bagoong, tapos ilagay na puso na saging at sitaw. Ganun lang. Parang nilaga. Pakuluin ang tubig bago lagyan ng bagoong. Parang kinilaw siya. Whitey si Makmak, hello, mega shout out. May sabaw yun, kunti. Walang gata. Hindi yun nilalagyan ng gata. Makmak, kumusta ka na? Pasado ka na, pasado. Tapos, may sabaw yun, konti. Tapos, magprito ka ng isda, ipaibabaw sa gulay. Ah. Pag pumunta ka sa Leyte, ikaw magluto, patikimin mo kami. Maraming salamat sa 6 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Maraming salamat sa thumbs up. Thumbs up guys, thumbs up. Oo ba? Albertsons, Y2YT, maraming salamat brother Mel TV and brother Albertson. Thank you so much. Maraming salamat sa suporta. Kalami daw, sabi ni brother Albertson. Kalami ng puso na may sitaw. I like my white hair and black and brown hair. Salamat brother Mel TV sa pag-BG. Thank you so much brother Mel TV and Aldo. Thank you sa suporta nyo. Thank you so much guys. Kagabi na yata yung liig ko sa waray-waray. Sabay naman tayong maligo para maglugod-lugod tayo sa likod. Mega shout out host. Hi Gail and Kyler Vlog. Thank you lalab sa pagbisita. Thank you so much sa thumbs up. Thank you lalab. Thank you. Kahit pagod, basta may oras makapag-white day. Wala, sige lang. Dahil para lang ito maka-gain tayo ng watch hour. Kailangan ko pa guys ng 800.
Ay, hindi pala. 700 na lang yata. 700. Help me, help me. I need 700. Thank you so much. Salamat. Ninja, di nice, nice. Salamat, lalags. Ang ganda ng pangalan mo. Lalags. Ani kadaya.
original kong boses na maraming salamat lala. Maraming salamat. Good night. Ninja ni Nice Nice, maraming salamat sa pagchika-chika-chika natin. Good night. Catherine, yan nakaturo. Istorya lang kita. Hain hi Sis Leonora. Si Sis Leonora, nasaan ka? Nagtrabaho liwat adahiya. Kaya pala kanina. Silang tutot. Silang tutot. Antok na si Oscar. Good night daw. Waray-waray, I love you. I love you. Good night. Nice. Maraming salamat. Nice vlog. Maraming salamat. God bless you all.
Sige, tanaw ko ugma puhon ha. Hinsulod ang ano, hinsulod direk. Yung sahod ko, padala muna lang sa Palawan. Sige. Magkikitaon ko bukas iti mo medyo upaya. Os. Upaya ha, Oscar. Ipadala mo na yung mga gulay mo ha. LBC mo. Ipa-LBC mo yung mga gulay. Sige. Ing na lang ko kung kanus sa Tuesday. Wala yata ako sa Tuesday. Sa gabi ko na panunuorin yan. Pero sa umaga, mapapanood ko yan. Dili pa ugma. Sa Tuesday pa. Sige. Abangan ko na lang sa Tuesday puhon. Pinagtripan. Bigay lang sa akin to. Oh. Marami kang ganitong damit. Di ba lagi mo sinusuot? Kita na dito yung himbis. Tago ito, tago. Naunsa naman ka diha, Oscar? Naakay daghang kwarta, pahuwam ako. Malaki ang sweldo mo dyan kaysa amin. Si kinsinas, 20 ang natatanggap mo. Kinsinas. Driver ka lang dyan. Kami ang bigyan mo. Hindi kami yung magbibigay sa'yo. Agoy. Tumigil ka na nga kay inom. Kaya pag nalasing ka, kung ano-anong pinagbibintang mo dyan kay kaibigan, huwag ka na ngang uminom, tsaka huwag ka nang kumain ng aso. Mahawaan ka ng rabies nun.
Lahat ng aso may rabies. Wag ito kasi luma lang to, pinaglumaan ito ng alaga ko. Akin na yan. Wala na ako, isa lang to eh. Type ko rin to eh. Maganda pang ano, pampalo.
Salamat, nice, nice. Good night. Sige. Edit, edit. Ang mga pobre nga kamot, madakmol ang panit, maupay pansuntok, hitaw na mga buang-buang, maupay pamasahe. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.